Katulad po ng binanggit po nating kanina, talagang increasing ang tension sa pagitan po ng Pilipinas at ng bansang China. Ito ay sa kabila ng pagbisita ng ating mahal na pangulo last January 3 to 5 kung saan nagkasundo na ang ating pangulo at ang pangulo po ng China na magkaroon po ng isang task force na magpapabilis sa komunikasyon na nangyayari po sa lower level particular dyan po sa West Philippine Sea. But unfortunately, nangyari nga po ang hindi na naman inaasahan February 6. Eh naharas po ang ating Philippine Coast Guard na sila naman po ay nagtatrabaho lamang, ang layunin ay maghatid lamang ng supply at magdala uh, ng mga sundalo kapalit ng mga naka-station doon po sa ating uh, kampo dyan po sa Ayungin Shoal. At dahil nga po sa pangyayari na yan, eh, mukhang binabraso po tayo dito pong bansang China. Pero ang katwiran kasi ng China, eh, ito daw po ay paglabag sa kanilang karapatan sa kinikilala po nilang teritoryo. In particular, ito po yung pahayag ng kanilang spokesperson ng Chinese Foreign Ministry kahapon bilang pagtatanggol sa ginawang aksyon ng kanilang Chinese Coast Guard at quote sabi po dito nitong uh, spokesperson nila at present the relevant waters are calm overall mm, siguro pero alam naman natin na hindi kalmado talaga ang karagatan kasi ang unang-unang hindi nagpapakalma ang bansang China pangalawa sinabi niya rito we would also like to point out that the South China Sea arbitration case brought by the Philippines was pure political drama orchestrated by the US. In other words, hindi nila kinikilala yung arbitration ruling awarding the same sa Pilipinas. Ang paniniwala nitong bansang China ay yung kanilang historical claims or yung nine dash line na tinatawag na ang mga tinutukoy nilang lugar kasama po dyan ng West Philippine Sea ay kanila pong teritoryo. Pero malinaw naman po na ito po ay bahagi po ng ating exclusive economic zone. Ayon nga po sa mga eksperto, yan po ay bahagi within the 200 nautical miles mula po sa ating teritoryo. Yung exclusive economic zone na yan, ang ibig sabihin, karapatan po ng Pilipinas ang i-enjoy o gamitin ang mga resources na meron po dyan kasama po ang pangingisda ng ating mga mangingisda. Sinabi pa dito nitong spokesperson, its so-called ruling is illegal, null and void, and will have no effect whatsoever on China's claims to rights in the South China Sea. At dito ipinagtatanggol nitong spokesperson ng Chinese Foreign Ministry na si Wang Wenbin na tama lang daw po ang naging aksyon ng kanilang Coast Guard. Dahil po dyan, syempre, naanta na bahala na ang ating mahal na Pangulo. At ang maganda dito ngayon, mga tol, ang ating mahal na Pangulo ay hindi po nagpapatinag dito sa Mansang China. Kaya lumalabas tuloy na, na parang siya ang mas malakas, mas matapang kaysa doon sa ibinibida ng mga DDS na anti Marcos na matapang na kanilang tatay na naging parang sunod-sunuran lamang sa bansang China. Ang problema kasi sa nakaraang administrasyon, masyado nilang binaybi ang bansang China at hindi tayo nagpakita ng anumang pag uh, pagprotesta maliban sa mga diplomatic protests na isinusumiti po ng ating Department of Foreign Affairs, pero walang malinaw na pagtutol mula po sa dating Pangulong Rodrigo Duterte. Bagkos kinondisyon niya po ang sambayanang Pilipino na hindi po natin kaya ang China at kung sakasakaling magkakaroon po tayo ng conflict dyan ay talagang dudurugin tayo. Kaya naman parang na-inculcate mo sa kaisipan ng mga Pilipino na katakutan itong China. At kung gaano siya kalakas ng loob niyang tunggaliin ang Estados Unidos, eh gano'n naman kabantulot itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte na magsalita laban sa China. Marahil alam niya na ang bansang Estados Unidos ay remarkably peacemaker kilala naman po ito na tagapagpatupad uh, ng kapayapaan sa buong mundo whether we like it or not kung meron man mga issues ng pagsisimula ng gulo sa kanila in general sila po ay peacemaker unlike dito sa China na siguro sa tingin nitong si dating pangulong Rodrigo Duterte ay kapag ka-kinalaban mo ay ikaw ay gagirahin ano kaya never siyang nagsalita dyan at hindi ko nga po nakita sa kanya o maaring lumagpas lamang siguro sa aking radar na ipinatawag niya katulad po ng pagpapatawag ng ating pangulo dito po sa ating uh, sa ambassador po ng China for the Philippines. Pero lilinawin lang po natin kasi may may mga vlogger po tayo na kasama sa pagmamahal sa ating pangulo na nakalagay po doon ay sinabon. Wala pong pangsasabon na nangyari sa ating uh, sa kanilang ambassador jaan po sa sa China no uh, dito po sa Pilipinas ng bansang China tandaan po natin ang ambassador is the alter ego of the president of the other country it is an extension of his ego kaya hindi mo pwedeng sabunin yan nor pagalitan ang magagawa lamang diyan ng ating pangulo is pakiusapan, kausapin, iparating sa Beijing, China ang ating concern pero never mapapagalitan niya ng kahit sino mang pangulo. Nor ang ating mga ambasador hindi rin dapat bastusin sa ibang bansa. Dahil kapag ka inatake mo ang ambasador kahit ito ay sa pananalita lamang, parang inatake mo na rin ang head of state kung kung, kung saan ito ay kanyang nirerepresenta. At in that case, tapagka sinabon yan ni Pangulong Bongbong Marcos, e eh parang sinabon niya si President Xi Jinping. Kaya hindi po yun mangyayari. Lilinawin ko lamang po yun dahil baka kasi ma-misinterpret ng ilang mga manonood po natin though ang ating kapatid na vlogger na nag-title po noon ay ganun po yung na sambit sa kanyang uh, vlog. Anyways, manumbalik tayo dito sa issue ng West Philippine Sea. Itong issue ng West Philippine Sea ay talagang nagiging tensyonado na sa kasalukuyan. Hindi na po yan maikakaila. Kaya naman may mga suhestyon, particular ito pong si Senator J.B. Estrada nung nakaraang araw, February 13, na nagpakita po siya ng matinding pagkondena sa bansang China. Sabi niya nga po dito, sobra na ang China, Coast Guard na yan. Kahit anong diplomatic protest, di naman pinakikinggan ng China. It's about time that the Philippines enters into an alliance with U.S., Japan, Australia, and other Asian nations with territorial dispute with China so that the continuing aggression of China has to stop in the Asia-Pacific region. At mayroong particular na post iyan si Senator J.B. Ejercito kanina. Kung babasahin po ninyo, almost the same thoughts pero mas, uh, mas forceful yung kanyang naging latest post sa kanyang Facebook condemning the actions of the Chinese Coast Guard against our Philippine Coast Guard. However, ito namang si Pastor Apollo Kibuloy, siyempre, ano ang ine-expect natin dito? Isang matalik na kaibigan ng dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang posisyon sa bansang China ay parang wala lamang. Ano? Parang sunod-sunuran lang talaga tayo sa bansang China ng mga nakaraang taon. Kaya naman marahil ito yung kanyang naging kasagutan in response dito po kay Senator J.B. Ejercito. Sabi nitong si Pastor Apollo Kibuloy, para sa akin, last extreme resort na yun na kung talagang tayo ay dehadong-dehado na. Kaya merong foreign relations na tinatawag na pwedeng daanin in diplomatic channels at ang lahat ng usaping minor or major. Pag nagkagyera kasi, kahit pa kinumpihan tayo ng mga pinakamalaking bansa, tayo pa rin ang dihado. May punto naman siya dyan. Talagang dihado tayo kapag ka nagkagyera. Ang uunahin nila, ang interest nila, hindi naman ang interest natin dito. Extreme resort na yun. Huwag muna tayong pumunta doon, kapahamakan ang pupuntahan natin pagka ganun. But I beg to disagree sa sinasabi nitong si Pastor Apollo Kibuloy. Kasi ginawa na natin how many, how many diplomatic protests that we have sa, sa China On the past years, baka kulang-kulang na isang libo sa dami ng ating diplomatic protest o baka mahigit pa sa isang libo. Pero not a single one pinakinggan tayo nitong bansang China at talagang parang patuloy lamang po tayong tinatrato na kayan-kayanan lamang kahit ang trato po nila sa atin na isang kaibigan. Kaya naman, I agree with Senator J.B. Ejercito na dapat palakasin po natin ang Visiting Forces Agreement sa iba pang mga bansa same with congressman Rupus Rodriguez Rodriguez kung saan siya mismo ay uh, nagpahayag sa ating uh, gobyerno na dapat pasukin po natin ang visiting forces agreement sa iba pang mga bansa kasama po siyempre dyan ang Estados Unidos pero bago tayo pumunta dyan meron pa pong isang sinambit ang isang geopolitical analyst na si Wilson Lee Flores ang thoughts niya naman dito ay ang mga sumusunod. Basahin ko po. Ang number one priority, kailangan may tinatawag na peace and stability sa buong Asia. Walang problema dyan. Ako'y sumasangayon dyan. At ang, kahit ang Pangulo, ninanais ang kapayapaan sa ating bansa at sa pangkalahatan sa buong mundo. Wala namang nagnanais na magulo ang ating mundo. Sa buong Asian, kaya sana ang mangyari, ang foreign policy natin sa Pilipinas ay maging stable. Yan, ang problema, bakit hindi stable kasi iba yung situations ng pamamahala ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa pamamahala po ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Sinasabi ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte, we have we should have an independent foreign policy. However, parang sunud-sunuran lamang tayo sa gusto ng China. Pero lumalaban tayo sa Estados Unidos. Kaya nga naguguluhan ako, bakit ganoon katapang ang dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Estados Unidos pero halos bahag ang bantat niya, ang buntot niya dito naman sa China. Tuloy pa po natin. Huwag sana tayong masama sa gera ng hindi natin gera. Iyon ang worry ko. Concern ko personally na may alitan ng dalawang pinakamalaking bansa sa buong mundo, ang Estados Unidos laban sa China. Sana huwag tayong masali dyan sa hindi nating gyera kasi labas tayo dyan. Wala tayong pakialam dyan sa Taiwan kasi ang Taiwan issue, international issue ng China yan. Tama. Pero ang problema nga, hindi naman Taiwan na ang pinag-uusapan dito, Wilson Lee Flores. Ang pinag-uusapan na dito, yung pangaharas na ginawa na naman ng China sa ating Coast Guard nitong February 6 lamang. Wala nang usapin dito ang, ang Taiwan. Hindi na ito usapin ng Taiwan issue ng China dito. Ito ay usapin na ng ating soberanya at pagrespeto sa ating kasundaluhan. Kaya naman basahin na po natin ang balita dito mga tol. Ayon sa balita kanina, the Philippine government must enter into a visiting forces agreement with other nations as it has with the United States to pave way for defense and security cooperation. Yan po ang suwestiyon nitong si Congressman Rupus Rodriguez ng Cagayan de Oro City 2nd District. Ayon po sa kanya, dapat daw pong ikonsidera ng ating Pangulong Bongbong Marcos ang makipag-usap sa mga bansa katulad po ng Australia, Canada, New Zealand, South Korea at saka Japan para po sa panibagong visiting forces agreement na magpapalakas po sa ating uh, puwersang militar, at the same time, meron tayong aasahan na tulong in the event na mag-escalate po ang situation diyan po sa West Philippine Sea. Sinabi niya pa po rito, we should negotiate and enter into visiting forces agreements like the one we have with the United States in the face of heightened threats from China. Ito po makatwiran para po sa akin dahil hindi na talaga maikakaila kahit sino na mga international expert. I believe I, they will agree most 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 of them will agree sa panukala na ito eh na dapat mas palakasin po natin ngayon ang pakikipag-ugnayan sa mga bansa na maaaring makatulong po sa atin kung sakaling talaga tayo ay gipitin nitong bansang China. Unang-unang factor kasi diyan deterrence po iyan. Ano? Bagamat hindi natin inanais na magkaroon ng gera, pero baka mangyari o kung hindi naman mangyari, at least ang China mag-iisip na kapag kakinanti po tayo, nasa likod po natin ang Estados Unidos, Australia, Canada, New Zealand, South Korea, Japan at iba pa. Oh, isang malaking pagkakataon para po sa atin na maprotektahan tayo kahit psychological warfare pa lamang. Wala pang armed conflict pero at least iisipin kagad ng China yung kanilang sariling welfare din. Dahil kapag ka inatake tayo at meron tayong BFA sa mga bansa na yan, eh definitely, baka mag -isip -isip sila, sila ang mapagtulungan ng mga bansa ang ating kapanalig. Okay? Tuloy pa po natin. Sabi pa po dito, we should negotiate and enter, Ay, I'm sorry, PCG's BRP Malas, Malas, Malapascua was headed to Ayungin Shoal. Ito na po yung nangyari nung nakaraang Pebrero sa isa, no? In the disputed South China Sea to assist a Navy ship for a review, re resupply mission last week. Ganun lang yun, ano? Resupply lamang, tapos changing of, uh, of uh, station soldier doon para naman sa para naman makapag-bakasyon yung iba at uh, makapag-rotate yung kanilang duty. Yet, Ganun nga po yung ginawa nito pong bansa, ito pong Chinese Coast Guard. Ayun pa po dito sa sa balita, while strongly condemning the Chinese Coast Guard vessels laser attack, the Mindanao lawmaker dismissed such assertion as nonsense. I agree. Ano? Hindi pa pwedeng ipagpawalang bahala lang natin yung pangyayari na yan. Kasi sabi na dito niya, how can we intrude into our own territory? Eh, tayo ang may karapatan doon, teritoryo natin yon. How about China heeding our incessant appeals for them to respect our territorial rights and interests and stop harassing and bullying our Coast Guard and Navy personnel and our fishermen? Sinabi pa po nitong si Congressman Rodriguez na harassment tactics ang ginagawa po ng China at ito po ay unacceptable and detestable. At ito po ay beyond ng isang civilized conduct. Okay? Sinabi niya pa, how long our patriotic people with their sense of national pride could bear such harassment and bullying? I don't know, but at some point it has to stop. Enough is enough. Ngayon, considering this uh, intention of Congressman Rufus Rodriguez and his uh, concern over the the escalating situations diyan po sa West Philippine Sea. Still, may mga Pilipino pa rin na talagang parang ang kapanalig ay China. Ang kinakampihan po nila, bansang China. Katulad nitong si Sas Gando Sasot, sarkastiko pa nagsasabi sa ating mahal na Pangulo na go BBM, go BBM. Bakit? Kung titingnan nyo po yung post nitong si Sas, parang nang-aasar pa na itinutulak ang ating pangulo pero taliwas naman sa kanyang nilanais. Oh, share ko lamang ano. Saan ko ba na-share 'yun? Ayun. Ito oh. ano sinabi dito nitong si Sasa sa kanyang tweet kanina? I do agree that Chinese coast guards pointing lasers at our coast guard is good justification for war. Napaka sarkastiko, di ba? It's the best course of action we could take. It's worth pushing our country closer towards the path of destruction. I support BBM, BBM, BBM. Sas, kung ang puso mo puno ng pagiging ampalaya, huwag mo na kaming idamay. Ano? Yung pagiging ampalaya mo sa kasalukuyang administrasyon, eh kung maaari, ikip mo na lamang sa iyong sarili sa bagay kalayaan mo namang magpahayag. Yon ang problema. Paano kung ang paniniwalaan natin ngayon ng bansang China? Paano kung yung yung sinasabi niyo na walang nagawa dito sa ating bansa ang mga Amerikano? Eh di wala tayong tinatamasang kalayaan. Sana yung mga pang pangsasarkastiko mong post na yan, hindi mo nagagawa ngayon sa gobyerno. Kasi communist form of government tayo. Walang kalayaan sa pagpapahayag. Pero nai-enjoy mo ngayon kaya napaka-ipokrita mo para sabihin na ang mga Amerikano ang nagdudulot ng problema sa atin. E kung papansinin mo, kitang-kita ngayon, sino ba ang nanggugulo? Sino ba ang nagbibigay ng problema sa Pilipinas sa kasalukuyan? Sino ba ang nagsisimula ng, ng possible na kaguluhan dyan sa West Philippine Sea? Hindi ang mga Amerikano na ewan ko kung bakit galit na galit ka sas. Ano ba ang kadahilanan? Dahil ba ikaw ay nagtatrabaho sa SMNI? O marahil ikaw ay nasa Netherlands na kapag aral eh nag-iisip tuloy ako ngayon eh. Baka na ka na rin ng adhikain ni, ni namayapang Jose Marie Sison na leader ng Communist Party of the Philippines kasi utak mo parang pang-komunista eh. Hindi mo ang utak mo sa hindi pang-demokrasya eh. Parang pro-Chinese ka talaga eh. Hindi mo lang masabi na ikaw ay pro-Chinese, pinalalabas mo na independent foreign policy dapat meron ng Pilipinas. Pero parang ganon ang nagiging datingan mo sa iyong mga komento. Bakit? Eh alam naman natin na ang posisyon mo, ayaw mo sa Amerikano, pero parang gusto mo sa China, katulad ng tatay mo. Hmm. Ngayon, tapos na yung panahon ninyo eh. Na na kayo ng anim na taon sa pamahalaan ng nakaraang administrasyon. Kung meron ka man sigurong mga dapat sabihin, okay lang, wala namang problema. Pero not to the extent na tatakutin mo ang mga kapwa mo Pilipino na sasabihin mo pa, open visa ang Thailand, pwede na kayong lumipad par paroon at mahirap magsisi sa huli. Tama ba yun? Diba? Tapos sa mga pahayag mo, lagi mong sinasabi magkakagyera. Anak ka ng teteng. Sino ba nagsisimula ng gyera? Mga Amerikano ba? Hindi. Ang linaw-linaw rito kung sino ang nagpo-provoke sa situations hindi mga Amerikano, kung hindi itong mga Chinese vessels na nandyan sa West Philippine Sea. Pero ang tatay mo walang ginawa, kung hindi umuo lang ng umuo sa bansang China. No? Tapos ngayon, yung Pangulo natin na sinasabihan yung week, siya pa ngayon yung talagang merong posisyon para magpakita uh, ng pagtutol sa ginagawa nitong bansang China. Kaya nga tuloy, isa sa mga kritiko ng ating Pangulong Bongbong Marcos, hindi siya makriticize. Eh. Sa ngayon, ito, si Antonio Carpio. O ba diba, number one kritiko ito ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Pero kahit paano, sa ngayon, hindi niya makriticize si Pangulong Bongbong Marcos at sinasabi niya, tama ang ginagawa ngayon ni Pangulong Bongbong Marcos. O pakinggan natin itong kritiko ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Would it be wise already to have assistance coming from other countries to patrol with us permanently? Is that wise? Yes, I've always been in favor of joint patrols, not only with the US, with the UK, France, uh, Japan, and Australia, but also with our your neighbors who are also prejudiced by the nine dash line. we can have joint patrol in malaysia in their eez that's claimed by china in the eez of vietnam that's claimed by china and they can also have joint patrol with us in our eez in the west philippine sea which is claimed by china yeah. so eto yeah. it kahit ibang paniniwala nito laban sa ating mahal na pangulo ay agree dito ngayon kay antonio carpio lalong-lalo na sinang-ayunan niya ang kilos ng ating mahal na Pangulo ang pagpapatawag sa ambasador ng China. Kasi yun ay pagpapakita na tayo ay independent talaga. At sinasabi dito nitong si Antonio Carpio, mali ang nakaraang administrasyon sa naging estratehiya nito. Sinasabi niya na hindi tagumpay si Duterte, ang dating Pangulo, sa naging pakikisama nito sa bansang China. Kasi bagkos, ano ang nangyari? Lalo tayong inabuso ng inabuso ng bansang China. Eh. Kaliwat kanan, pati sa ilegal na droga, sila ang dahilan sa pogo. Hanggang dito ba naman sa West Philippine Sea? O, oh, yan ang katunayan dyan mga tol. At hindi yan maikakaila ng kahit sino. Ano? Magalit na kayo kung kayo ay tagahanga ng dating Pangulong Rodrigo Duterte pero sinasabi ko lang naman ang katotohanan dito eh na ang dating pangulong Rodrigo Duterte nagkamali na naman sa posisyon niya sa, sa China. Hindi niya napagtagumpayan na maging mabuti sa atin ang bansang China eh I do not know kung yung mga investment pledges ay talagang lahat na isakatuparan ang pagkakaalam ko pinangakuan lang din ang bansang Pilipinas ng China nung nakaraan at hindi naman ito nangyari. Sana wag mangyari sa atin ang hindi naman pagtupad ng bansang China sa, karami, sa napakaraming mga investment pledges na ginawa nito para sa Pilipinas. Kaya bumay si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa kanila. Pero hindi na isa katuparan ng mga yon Most of them, hindi na isa katuparan. Because if China chooses to use then next time another laser uh, light, then they would Then other countries would be involved, which would make it more complicated for China. Yes, we should clarify because China always exploits these ambiguities uh, in uh, in international law. But that's why we went to we went to the Hague, we said we took, we asked the tribunal: Is the nine dash line valid? We have to clarify all of this because that puts China on the defensive. Nobody will side with China. Before we went to the tribunal even the people in America and in Europe were saying oh China must be correct because they But anyway medyo ang pinag-uusapan kasi nila yung arbitrations eh. eh sabi naman ni pangulong Bongbong Marcos on that regard hindi yan kinikilala ng China at kinikilala niya rin yung hindi pagkilala dito ng China ayaw ipursu ng ating pangulo yung claims natin dyan by winning di arbitration ruling. Alam kasi ng pangulo na walang patutunguhan ang ang uh, punto na 'yon kung hindi bilateral talks lamang at usap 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 hanggang sa makarating tayo sa uh, sa compromise agreement na papanig sa bawat bansa. Pero ang punto ko lang kung bakit ko senior sa inyo itong interview na ito ni Karen Davila dito kay Antonio Carpio nung pinanood ko ito kanina. Ito po ay nagpapakita ng pagsuporta sa Mao sa numero unong kritiko ng ating Pangulo. Ano? Itong kritiko ng Pangulo natin na ito, sumusuporta siya sa naging desisyon ng Pangulo, in particular, ipatawag ang ambasador ng China. Not para sabunin, kung hindi para pakiusapan. Ano? Pakiusapan na ang bansang China ay kung maaari, irespeto ang ating Coast Guard kung ano man yung kanilang claim diyan sa ating teritoryo, mananatiling claim nila yon pero tayo, we will stand sa posisyon natin na yan po ay ating teritoryo. Hindi idinatalya ng Malacanang ang naging pag-uusap kanina, pero nagpahayag ang Philippine uh, ang Presidential Communications Office na ang isa sa mga punto ng kanilang pag-uusap ay ang pakiusap ng ating Pangulo na tigilan ng bansang China ang ginagawa nila sa atin diyan po sa West Philippine Sea. Ngayon mga tol, ano ang inyong thoughts dito sa issue na ito? Kayo ba ay sumasang-ayon na tayo po ay magkaroon ng additional BFA sa iba't ibang bansa katulad ng Canada, Australia, New Zealand, South Korea, Japan at iba pa? Ako 100% agree na magkaroon po tayo ng mas malakas pang ugnayan sa mga bansang binanggit nang sa ganun maging deterrent factor ito sa bansang China naniniwala ako na kapag malakas ang ating ugnayan sa mga malalakas na bansa, hindi hindi tayo kakantiin ng China at higit sa lahat, hindi rin yan papasok sa isang gera na alam nila sa huli lahat ay matatalo. Ang ekonomiya ng China hindi ganun kaganda sa kasalukuyan, nagsasuffer pa rin sila sa epekto ng COVID-19 kaya patuloy po silang bumabangon dito at ayaw nilang ma-ismalugmok ang muli ang kanilang bansa sa problema at kahirapan dahil lamang sa maaaring maging desisyon na mali ng kanilang leadership kapag sila po ay pumasok diyan po sa gera. Kaya tiwala lang ano mga tol, we have to trust the president kung ano man yung kanyang maging mapagdesisyonan dito. Kung kung siya ay sasang-ayon sa panukala ng mga nakapaligid sa kanya at nitong si Congressman Rufus Rodriguez, 100%, susuportahin ko pa rin yan. At kung hindi naman, kung ano ang maging desisyon ng Pangulo, suportahan pa rin natin. Anyway, dito lang naman tayo sa social media makakapagbigay ng suporta. Ibig sabihin, kung ano man ang maging polisiya o desisyon ng ating Pangulo, ipalagana po natin sa ating mga kapatid na Pilipino, lalong-lalo na sa mga nanonood po sa ating programa. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol.